So, hello everyone. Hello mga ka-jungle. In today's episode, ay ipapakita ko sa inyo ang mga halaman o isishare ko sa inyo ang mga halaman na makakate. Lalo na kapag tayo ay magre-repot at saka kapag hindi kayo naka-gloves, yan, sobrang kate nito. So, kung interested kayo, just keep on watching mga ka-jungle dahil sisimulan natin ito pagkatapos ng intro. Hello everyone, ako si Mark. Gumagawa po ako ng plant tips and featuring indoor and outdoor plants. So kung gusto nyo po ng mga ganong content, feel free na bumisita sa aking YouTube channel. Lahat ng mga video ko ay naka-organize according to the playlist ng Mark of the Jungle Plant. So hello mga ka-jungle, welcome back again to my YouTube channel. Welcome to Mark of the Jungle Plant. So, for today's episode, I am going to share with you the plants that are itchy, yung makakate sa ating mga balat, lalo na kung kapag kayo ay magre-repot. Kasi alam natin mga plantita-plantito, mahilig magtanim, mahilig magpropagate, pero hindi nila alam kung ano ang mga halaman na makakate. So, magandang topic ito ngayon dahil yon tinipon ko yung mga halaman ko na makakate. So, ikwento ko na din mga ka-jungle, nung nagre-repot ako dito sa amin garden, na-experiensyahan ko talaga na makakate talaga yung ganitong halaman na ipapakita ko sa inyo, which is sana makatulong din sa inyo na magkamen kayo ng idea na ito palang mga halaman na to ay mag-iingat tayo kapag mag-repot tayo. We are going to use gloves or something na makakapagprotekta sa ating mga kamay para hindi tayo mangate. And if I can still remember yung mga halaman na niripat ko nung una, kasi hindi ako nag-use ng gloves, pero nakasanayan ko kasi na hindi mag-gamit ng gloves. So, yun, as in talaga nangati talaga yung kamay ko, hindi ko na-record yun. So, alam nyo na mula talaga yung kamay ko, as in, sobrang kate. So, yung ginawa ko sa aking kamay is binabaran ko ng maligam-gam na tubig para mawala yung kate. So, mga ilang hours din ang nakalipas, nawala din yung kate niya. You have to be careful some plants that you have in your garden, lalo na kapag mag-propropagate kayo o mag-cuttings kayo. Dapat talaga, we will use some gloves or kahit cellophane na lang na pang-protekta sa ating mga kamay. So, ang mga halaman na to ay meron calcium oxalate crystals na siya ang nagpapa-toxic na found sa kanilang mga dahon, na siya ang nagpapakate sa kanilang dahon. So, yun, ipapakita ko sa inyo isa-isa, at actually, this houseplant is so beautiful. Maganda sila tingnan, pero ang nakakalungkot lang sa halaman na to ay sobrang kate kapag magpropropagate tayo. So the very first one na makating halaman kapag magpropropagate tayo ay yung ating mga Diefenbachia or dumb cane. So ito, this one, our dumb cane. Yan. Hindi ko na siya hawakan kasi bawal nga hawakan yung mga dahon niya. Lalo na kapag hindi kayo naka-gloves, mangangate talaga yung kamay niyo. So be careful of propagating this plant because this plant has a calcium oxalate crystals that found in their leaves. So this plant is so beautiful for me, and I love Diefenbachia. I love dumb cane. So unang-una ko tong collection sa ating garden. So nakita ko lang to sa gilid ng kalsada, which is nung nag-start yung pandemic, kinuha ko siya kasama yung best friend ko. At yun, napadami ko siya. Actually, meron pa ako doon malaking Diefenbachia nasa baba. Ito naman, dito lang siya sa taas, para meron ako din ako ditong Diefenbachia. Kasi yung plant na to ay also, kahit siya makate, it can create a humidity sa room, sa space, kapag pinapasok nyo to sa bahay or sa inyong kwarto. And also, according to NASA, isa din ito sa air purifier. Pero, yun lang, kapag magpropropagate kayo nito, sobrang kate talaga. Lalo na yung kaniyang, kapag mahawakan nyo talaga yung dahon niya. Kasi diba, nag-vlog tayo about yung mga toxic na halaman na nakakamatay. So, isa ito sa halaman na nakakamatay talaga. Kapag kainin naman, kapag indigest. Pero kapag hawakan lang,
Makati lang siya. So kapag magpropropagate tayo, magla-gloves dapat tayo. So I just wanna share the background of this plant. Actually, this plant has 190 species or variety. So napakadami, di ba? At iba't ibang variety, magaganda. And also, they are native to America. Kasi yun, isa silang mga tropical plants. They are not a subtropical. Kasi yung mga subtropical, yun talaga yung nakaka-tolerate ng full sun. Ito naman, kaya niyang i-tolerate pero mga ilang days masusunog talaga ang dahon niya. So ito na, ang ating pangalawang halaman na ipapakita ko sa inyo. Nandito na, ito na. Ito yung ating Alocasia taro or elephant ear or tinatawag din ito na Macrorhizos alocasia. So yung ating mga alocasia or badjang, tatawag ito sa Eastern Visayas, which is badjang. Mag-1 year na siya sa akin, pero as you can see, slow grower ang halaman na to. Ewan ko, gustong-gusto niya ata yung full sun. Kasi kapag pinapasok ko siya, parang namamatay ng isang dahon. Ewan ko lang. Kasi yung sensitive yung mga alocasia natin eh. Kapag kinat mo na hindi pa old leaf, yung pinaka ano na, dry na leaf na, so mamamatay naman yung isang dahon niya. So dapat talaga hayaan mo na lang yung kanyang old leaf na mawala or mabulok, kasi ayaw niya talaga na pinuputol ka agad yung mga dahon nito. Sinasabi ko sa inyo, this has also a calcium crystal oxalate which found in here, kaya siya makate. So ingat-ingat tayo dito kapag magpropropagate o kapag hawak tayo ng badjang, kasi makate ito sobra. And also, best niya kapag iriripat ito, best time niya ay yung maulan, kasi ayaw niya yung mainit. Yung mga alocasia ayaw ng init, gusto niya ng katamtaman na light or yung meron hamog sa umaga. So sabi ng mga matatanda, nung unang panahon daw ginagamit itong pang laban. Nilalagay ito sa pana para pang poison sa kalaban. So kaya pala yon, yung mga dahon nito ay makati. Sobrang kati. So yan. Pero I love this plant. It's very jungle style, you know. Di ba? So yung next na plant na makati na ipapakita ko sa inyo ay yung ating mga ZZ plant. Ito. This one. So this is our ZZ plant, ang isang halaman na makate kapag tayo ay magpropropagate o hahawak tayo sa dahon nila. Dahil yung dahon nila ay may katas. Alam niyo ba yung dahon nila may katas? For example, kukuha tayo ng isang dahon dito. Pagtanggal ng isang dahon, makikita niyo may lalabas na parang white. That is yung katas nila. Yan yung makate kasi meron din silang calcium oxalate crystals sa kanilang mga dahon na siya ang nagpapakate. Yan yung ating mga ZZ plant. Ingat-ingat na din tayo dito sa ating mga ZZ plant kapag tayo ay magpropropagate, dahil baka mangati kayo sa inyong mga balat kung hindi kayo gumamit ng gloves. So gamit kayo ng gloves, mga ka-jungle, dahil pang-protekta ito para hindi mangati yung ating kamay. It's for our health. It's our for safety. So ang sunod naman na halaman na makate ay yung ating mga snake plant. Ito. So yung ating mga snake plant, ito video na lang kasi hindi ko siya mabuhat kasi mabigat itong pot na to. Dahil na-try ko na mag-propagate ng snake plant at nangati talaga yung balat ko nung hindi ako nag-gloves. So ingat-ingat na din tayo sa pag-propagate ng mga snake plant dahil isa din siya sa makating halaman na experiencean ko din na makati talaga siya when it comes to propagation. So yan yung ating snake plant. Pero overall sa halaman na to, napakaganda at pang air purifying din siya sa loob ng bahay. So let's proceed to the syngonium. Ito yung bago kong water propagate. Ang ganda, di ba? So this one is a syngonium pink illusion. Nung una sinasabi ko illusion, illusion pala yun. So I'm sorry for that. So this one is our syngonium at isa siya sa makating halaman kapag magpropropagate na walang gloves. Makati sa balat talaga. Yung kanyang dito, may oxalate crystal din at dito din sa kanyang dahon according to my research. Kaya dun siya, yan yung parang medyo toxic na halaman nito sa ating pets din. One of the bases din na bakit is makati yung isang halaman
ay yung toxic sila sa pet or sa mga bata or sa atin. So yun, ingat-ingat na din sa ating mga house plant na makakati sa balat. So bago ko itong propagate ngayon lang at as you can see, dalawang tanim ito, isa o ito. And we will see, we will update you kung ano talaga siya. Gusto ko padamihin yung ating mga syngonium dahil alam nyo naman yung syngonium ngayon parang nagiging ano na siya, demand. Okay, the next one is the begonia. So, bakit siya na-include dito? Dahil nga yung kanyang mga dahon or dito sa kanyang parang, ewan ko yung tawag dito, nakalimutan ko. Basta, dito ay meron siyang medyo tinik-tinik na hindi naman masakit pero makate siya. So, ingat-ingat tayo kapag mag-propagate tayo nito. Pero overall of this plant, maganda siya. Yung problema lang dito, kailangan lang natin mag-gloves when it comes to propagation, when it comes to pagpaparami sa halaman na to. So ayan mga ka-jungle, pinakita ko sa inyo ang makakating halaman kapag tayo ay nag-propagate or nahawakan natin yung kanilang mga dahon. Yan lang yung basis or vlog natin ngayon. Actually, madami pa talagang halaman yung makakate sa balat, lalo na yung mga cactus. Pero yung succulent siguro hindi. Yung cactus kasi, lalo na kung hindi kayo mag-gloves ng makapal, ganitong gloves. So, matutusok kayo. At syempre, pata sa tusok, makate talaga yung cactus. So ayan mga ka-jungle, before we end this video, I would just like to thank everyone kasi umabot na tayo sa 50,000 subscribers. Yes, palakpakan naman natin yung ating YouTube. So we are now 50,000 and we hit already. So siguro nakuha ko siya nung January 3 or 2. Hindi ko alam kasi nasa summer. Kaya ngayon lang ako makapag-upload. So, nung pag-uwi ko, nakita ko na 50,200 na siya and as of now. And I'm so very happy with that. And I appreciate all the love and support. And yun, hindi ko naman yun makakamit kung hindi dahil sa inyo. And also, because of that, we hit 50,000 subscribers. So, meron tayong pag-giveaway, GCash Load. So, kung gusto nyo or interested kayo sumali sa ating pag-giveaway promo, sa ating, I'm going to pick 50 persons na loyal sa atin. 50% loyal subscribers na as a token para papasalamat sa inyo. I-comment nyo yung numbers nyo dito sa comment section or kung hindi nyo gusto, i-comment yung numbers nyo kasi it's very for personal. Pwede nyo i-message yung aking page na it's Mark of the Jungle Plants. So, pipili po ako na 50% ng tayong GCash load from Mark of the Jungle Plants. So, yun lang ating video for today. And I hope may natutunan kayo in this episode sa ating mga halaman na makakate. So, thank you for watching this episode, mga ka-jungle. Hope you subscribe if you are new here. And also, i-click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa panibago kong video. And also, you can follow my Facebook page. So, thank you for watching, mga ka-jungle. And I will see you next episode because more plant, less stress.